March 5 mo niyan, wedding anniversary ni Papa at saka ni Mama. Papunta kami niyan. Maduman ako niyang ka Mama at mapa-eternal kami. Banding kay Papa. Hirang na ako niyang ka Mama. Sundo ko. Di ka pa nagbulos. Bulos ka na. Susugutan ming day may iba. Kay ba nang kaman? Ready.
never change with each word your tenderness grows, tearing my fear apart. And that line that wrinkles your nose touches my face. The way you look Tony Bennett pala yun. Tony Bennett. Ito, just do it. Drone. Balon. Drone. Oh. Iya, di ba Ayo may camera, di rin mo may... Si mama mo ang nakaarap. Kaya ako sa likod. Yoga. Oh, tapos na. Bye-bye. Bye-bye, Jo. Bye-bye, Papa. Hello, bye-bye na. Tapos na ang anniversary. Pauli na kami. Bye-bye.